What's up mga kapatid? Welcome back to BossLucio channel. Again mga kapatid, I'm Luis Teves, aka BossLucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. So mga kapatid, as you can see dyan sa ating title, sa wakas, ito na po yung topic na inaantay ng karamihan. Ito nga yung ating mga Facebook stars o yung ating mga natatanggap na stars. Itong video na to, kung ano lang yung kaya natin mapakita, yun lang po yung i-discuss ko. Like kung ilan na ba yung kinikita nyo this month, kung ilan na ba yung natanggap nyo na stars this month, kung paano natin nabibilang ang ating mga Facebook stars na natatanggap ngayong month. Lalo't na tinanggal na sa ating creator dashboard yung ating mga natanggap ngayong taon. Ang meron na lang, kagaya nito na sa pictures, ito mga kapatid natin na this month at this day. And mga kapatid, pag-uusapan din natin dito yung chargeback. Ano nga ba yung chargeback mga kapatid natin? At lahat ng yan makikita ninyo. Pasensya na po mga kapatid natin, hindi po ako makapagbigay sa inyo ng demo regarding how to set up your Facebook stars dito kasi wala po akong extra page na level up para po mag-register tayo ng stars. Kasi po itong gagamitin natin, this is my own page, this is the BossLucio gaming page. So mga kapatid, ito ay talagang meron na talagang Facebook stars. So pasensya na mga kapatid natin, yung mga request nyo regarding sa pag-setup ng Facebook stars ay hindi ko magawan dahil wala po akong page na pwedeng gamitin. And short discussion na rin mga kapatid regarding nga kung paano nyo napipayout at para maintindihan na ng mga bago kung paano nga ba yung payout na nangyayari dito sa Facebook Gaming. So syempre mga kapatid, bago natin umpisahan yan, kung ikaw ay bago dito sa ating channel at gustong pang lumawak ang iyong kaalaman about streaming and technology, nasa tamang channel ka kapatid. So 5,000 subscriber na lang mga kapatid, may hit na natin yung ating goal. Ito nga yung 30k subscriber, baka naman. So mga kapatid, don't forget to hit the subscribe button at yung maliit na bell, sampal-sampalin nyo na yung mga kapatid or sipa-sipain nyo yan mga kapatid para lagi kayong updated sa lahat ng ating bagong videos. And syempre mga kapatid, lagi rin ako naka-live sa aking Facebook page, BossLucio Gaming. So intro, pasukan mo muna. Perfect. Mga kapatid natin, sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo dahil ngayon mga kapatid, ipapakita ko sa inyo yung ating stars. Sa totoo lang, simula talaga nung gumawa ako ng YouTube channel at marami tayong natulungan na streamer, ngayon lang po ako nakatanggap ng mga ganitong stars every month. Minsan mas malaki pa, minsan ganito mga kapatid. Kaya po kung meron man mga star sender ko dito sa aking live stream, shoutout po sa inyo, maraming salamat po sa inyo mga kapatid natin. Lalong lalo na po dito kay Pampers Gaming at kay Sharp Eye Gaming mga kapatid, sila yung top 2 star sender ko talaga mga kapatid natin na umaabot talaga sila ng 10,000 na bigay na stars every month mga kapatid. Lalo na si Boss Armon, ilang buwan na ko niyan binibigyan ng 10,000 stars or aka Pampers Gaming. Onting commercial lang muna, promote lang natin ang ating social media. Yun mga kapatid, lagi ko ipopromote sa inyo ang aking Instagram. Just search BossLucio Gaming. Ayan mga kapatid, follow nyo ako dito and tulungan nyo akong maka-reach ng 5,000 followers. And syempre mga kapatid, lagi ko rin po-promote sa inyo ang aking TikTok. Ayan na nga, road to 5,000 followers na rin tayo dito. And thank you po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating mga streaming tips dito sa TikTok. Thank you po sa inyo. Maraming salamat. Ingat po kayo. So mga kapatid, by the way, gusto ko lang pong isingit muna ulit bago natin umpisahan itong topic na to. Gusto ko lang sabihin sa inyo mga kapatid natin na maraming salamat mga kapatid. Lagi po kayong naniniwala at nagtitiwala sa mga sinasabi ko. Ay hindi ko naman po sinasabi na hindi totoo yung sinasabi ko. Nakakatuwa lang talaga at nakakagaan sa loob ko mga kapatid natin na naniniwala po kayo sa akin mga kapatid at nagiging effective sa inyo yung mga tinuturo ko. So shout out to all aspiring streamer mga kapatid natin dito o yung tinatawag natin local streamer, support local streamer mga kapatid. Pasensya na po mga kapatid natin na mga kapwa kong streamer dyan kung ang nabibigay ko lang na tulong ay ang paggawa ng mga videos para sa inyo. Hindi ko po magawang makapag-collab ngayon sa inyo dahil alam naman ninyo ang pinagdadaanan ng ating Facebook page. Again, ang aking Facebook page is naka-restricted. So means mga kapatid, limitado po ang reach and everything na nakukuha ko ngayon. So kung makikipag-collab kayo sa akin mga kapatid, wala po kayong magigain sa akin. So gusto ko po makipag-collab sa inyo mga kapatid
kapatid, pag bumalik na po yung lakas ng page natin at naging stable na po ulit ang ating Facebook page. Kung magtatanong po kayo kung ano pong nangyari sa aking Facebook page, I don't know. Simula po nung nangyari yung Facebook update regarding sa stars, yung mga nangyari nga na nahack po daw yung mga stars mga kapatid natin, simula po nung month na yon, nagkanda sira-sira na po yung aking page. I don't know what happened. So mga kapatid, tara, umpisaan na natin itong topic na to. Punta na tayo sa ating creator dashboard. So mga kapatid natin, nandito tayo sa ating creator dashboard. So makita nyo dito mga kapatid natin yung ating star receive. Ayan, nandito nga yung makikita ninyo yung today and this month. Pero as you can see mga kapatid, wala na po yung this year. Madali lang naman yan mga kapatid makita. So ganito lang, makita nyo dito yung nga nilagay na dito ni Facebook Gaming na ang inyong stars inside have to move to Creator Studio. So mga kapatid, pag kinilik mo yon or pumunta ka dito sa insight and then click the earnings, makikita ninyo tong page na to. Eh di mga kapatid natin, eto makita mo to may calendar sa taas and then pwede mong iset ito sa gusto mong date and kung ano yung gusto mong matrack. So ako mga kapatid, gusto ko makita yung buong kinita ko na or buong natanggap ko ngayong month. Ito nga yung November 2020. So click mo lang yung this month and then update and mga kapatid. So far so good. Sobrang thank you po sa inyo. Nakatanggap na po tayo ng 288 USD. Again mga kapatid, 90 to 95% ng ating mga star sender ay galing dito sa YouTube channel. So mga kapatid, hindi po ako mahihiyang ipakita to sa inyo guys kasi kundi dahil sa inyo mga kapatid, wala po ang yan. Dahil dati hindi naman po ako nakakatanggap ng mga ganyang stars, pero simula nung ginawa ko tong channel ko at nakatulong ako sa mga aspirant streamer mga kapatid, sa mga may kayang aspirant streamer na nagbibigay sa akin ng mga stars, sobrang thank you, lalo na kanila Pampers Gaming and then kay Sharp Eye Gaming. Sila yung ating top 2 star sender na halos nagbibigay sila almost 11,000 stars, 10,000 stars mga kapatid every month. So ganun din mga kapatid, makita ninyo dito yung ad break, same lang. Kung gusto mo makita yung this year mo, di madali lang mga kapatid, click mo lang yung custom and then piliin mo lang yung month mga kapatid natin na meron dito kung kailan ka nag-umpisa magkaroon ng stars and then click mo lang yung pinakadulo and then click update. Kunyari ganyan mga kapatid, from September 1 to November 23, yan mga kapatid natin, makita mo na dito yung mga natanggap mong stars. Ganun lang kadali mga kapatid mag-track ng inyong mga stars. So yun mga kapatid natin, punta na tayo dito sa ating chargeback and refund. So as you can see mga kapatid, meron ako dito ng 8,080 stars na chargeback. So mga kapatid, meron kami dating problema dito sa chargeback and refund noong mga panahon ng 2018 to 2019 mga kapatid natin na mga partners or kahit hindi partners mga kapatid. Kasi mga kapatid, dati pa nag-chargeback and refund ka, once na na-chargeback ka, babayaran mo yun sa next payout mo kung magkano yung na-chargeback mo. So mga kapatid, paano kung na-chargeback ka ng 1 million stars tapos ang normally na nai-hit mo lang naman na stars is 10,000 stars every month. Isipin mo every month, kinakaltas yun. Once na reach mo 10,000 stars, ikakaltas yun sa'yo hanggang sa masihiro mo yung negative 1 million stars. Gets mo ko noon guys, ang sakit kaya noon. So isipin mo na lang mga kapatid natin, itong stars, itong chargeback, ito yung taong nanligaw sa'yo. Tapos nung niligawan ka, tapos ikaw naman, na-inlove na fall na, tapos bilang nawala yung nanliligaw. Ganun kasakit to guys. Lalo na sa mga small streamer dyan or yung mga nag-uumpisa, alam kong napakasakit at sobrang saya ninyo nung natanggap nyo yung malalaking stars na to. Pero sobrang sakit mga kapatid natin nung binawi nung taong nagbigay sa inyo yung stars na binigay sa inyo. Alam mo yan, masakit talaga. Kaming mga partner, mas masakit yan. Meron kami mga star goal na every month. So ngayon mga kapatid, dito mga kapatid, ang kinagandaan naman dito, makikita mo yung taong nag-chargeback sa'yo. So pwede mong bantaan tong taong to. Pag lumabas ka ng kanto mo, papaluin kita. Mga ganun, de joke lang guys. Okay, at least kilala ko na siya, si Robert Malabanan mga kapatid. Napaka-kupal nito guys. Ay, ayoko nang tignan dahil mga kapatid, nanggigigil talaga ako sa kanya. Kasi nag-flex siya ng page niya. And then, kilala nyo naman na guys, kahit maliit na stars lang, pineflex naman natin yung page ng ating mga kapwa streamer dyan. Pero nga itong taong to, pasikat masyado. And then, hindi naman pala kayang panindigan yung pasikat na ginagawa niya. Okay, so, wala kang, ayun. So mga kapatid, ito na naman ang pinakamagandang way dyan. Dahil nag-report kaming mga 90% na partners dito sa Pilipinas regarding dito sa chargeback mga kapatid. Paano nga naman kung malaki yung chargeback? Etong taong to, talagang nan-troll lang. Hindi mo naman kasalanan diba guys? Nan-troll lang. So mga kapatid, once na nag-report ka and then maraming transaction na nangyari dito sa taong to, and then as you can see mga kapatid natin dito, na si Robert Malabanan ay hindi lang po isang stars or isang send ng stars ang ginawa. As you can see mga kapatid natin, makikita mo dito sa send stars niya na 2 araw siya nanood ng stream ko and then nagsisend siya ng mga ganito. From September 29 mga kapatid natin, and then nagsend siya ng 1,300 stars, 2,000 stars,
650 stars. And kinabukasan ng September 30, nanood siya ulit, nag-send siya ng 2,000 stars, 1,000 stars. So mga kapatid natin, means mga kapatid, hindi yan fraud mga kapatid, or hindi yan maling pagbili ng tao. Ang maling pagbili ay isang beses lang. Mga kapatid, 2 araw siya nanood ng stream natin at hindi lang siya isang beses nagsesend sa atin ng stars. So once you report that to Facebook Gaming mga kapatid, gagawa ng report si Facebook Gaming regarding dito sa bangko nitong taong to, and makikita naman dyan sa transaction ng bank niya na bumili siya ng stars, and then sinend nga niya kay Boss Lucio Gaming yung mga stars na yon. So ngayon, pa nagkausap ng dalawang yun mga kapatid natin, yung chargeback nyo guys, pwedeng mabalik sa kanya, talagang makaltas na yun sa bangko niya. So thank you Facebook Gaming sa report na yan. Dati kasi guys, wala kang magagawa pa na chargeback ka, wala ka na lang magagawa. Wala na, ganun na lang, iyak ka na lang. Pero ngayon mga kapatid, pwede kang mag-report mga kapatid using, so punta lang po kayo dito sa tab na to mga kapatid, and then contact payout support. So from payout support mga kapatid natin, eto na nga, tatanungin ka niya dito kung stars ba or pan subscription yung iyong problema. So click mo lang yung stars, and then payout status, update records and account, registration issue, remittance and invoice mga kapatid. Ako pinipili ko dito others kasi wala naman dito yung ating problema. And then ngayon mga kapatid, ilalagay ko po yung aking Facebook URL mga kapatid, and then yung aking problema. And then ayun, antayin mo na lang po, mag-i-email sa'yo si Facebook 1 to 3 business days. Pwedeng maayos ang iyong chargeback. So pag nangyari yon mga kapatid, edi sorry na lang sa nang troll sa'yo, talagang kakaltas sa bangko niya yon. So last part natin mga kapatid, ito na nga yung ating payout. So mga kapatid natin, paano nga ba nagpe-payout sa Facebook Gaming? Again mga kapatid natin, ang payout dito sa Facebook Gaming is example, kunyari ngayong November mga kapatid, na-reach mo na po yung 100 USD. So means mga kapatid natin, the next month mo siya makukuha. So pupunta siya sa January. Gets mo ako mga kapatid? Again, from November 1 to November 30 or 31, mga kapatid, ayan ang cut-off ni Facebook Gaming. So kung dyan mo ma-reach yung 100 USD mo sa month na yan, and then mga kapatid natin, automatic from December, January mo siya makukuha. First week, second week, third week, dyan siya papasok mga kapatid natin. Swerte na yung first week. Para hindi kayo maguluhan mga kapatid, lagi nyong titignan ng yung stars. Kung nag 99 USD ka mga kapatid natin ngayong November, and then nag December 1 na mga kapatid natin, bigla kang nag 100 stars, automatic na po mga kapatid, pasok na po yun sa December cut-off. Gets mo ako? So makukuha mo yun kahit pa nung December 1 nagkulang ka ng 1 USD, and then December 1 may nag-send sa'yo ng 10 stars, and then nagkaroon ka na nga ng 100 USD. So automatic makukuha mo siya from January, February mga kapatid. Gets nyo ako? Tatalon ng isang buwan. Ganun lang mga kapatid natin. Sana na-gets mo. Kung hindi pa rin na-gets, nako, hindi ko na alam mga kapatid. Hindi ako magaling sa math. So mga kapatid, may dalawang way para mo malalaman kung nabayaran ka na nga ba ni Facebook Gaming mga kapatid. Kung yung inaantay mong payout sa iyong bangko darating na nga ba. So ganito lang. So first mga kapatid, mag-i-email sa'yo si Facebook Gaming. Ayan, magkakaroon ka nga ng payment remittance. So dito sa payment remittance, hindi ko na ipapakita sa inyo resibo mga kapatid, kasi makikita ninyo dito yung buong detail ng ating credential. So guys, ayan na nga po mga kapatid natin, mag-i-email sa'yo si Facebook Gaming ng remittance. So dyan sa remittance na yung mga kapatid, makikita mo lahat dyan ng records kung magkano yung papasok sa bangko mo o yung inaantay mo na payout. Sama-sama na po yun mga kapatid, pan subscription, stars payout, and ad break. Sabay-sabay yun mga kapatid natin. Laging pasok sa cut-off mga kapatid, magpapatong-patong yun, and then ayun na nga, sabay-sabay yun isi-send ni Facebook. Minsan nade-delay si ad break. Yun lang naman yung normally na de-delay guys, yung ad break. Kasi minsan siguro baka may mga client sila na mabagal magbayad. So, yung second option mga kapatid natin, paano matatrack ang inyong mga payout from your Facebook desktop mga kapatid. Again, desktop, hindi siya po pwede sa mobile version. So, punta lang tayo dito sa desktop and settings and privacy nyo mga kapatid, and then click settings. So, mapupunta kayo sa page na to, makikita ninyo dito mga kapatid yung payout. So, from the payout mga kapatid, ayan na nga, i-click nyo lang dito yung registered na nilagay nyo para sa inyong mga bank account. So, mga kapatid, lalabas po lahat dito yung mga nabayaran sa inyo ni Facebook. And then dito sa status na to, makikita mo kung paid na. So ngayon dito mga kapatid, makikita mo dito yung date kung kailan ka nabayaran. So as you can see mga kapatid, nabayaran po ako dito ng stars ko nung November 2, 2020. So nakatanggap ako dito mga kapatid, and then paid na. Once na nakita mo paid yan mga kapatid, sure na yan, papasok na yan sa bangkong nilagay mo dito. November 2, kung titignan natin sa calendar, is Monday yan. November 2. Pero nakuha ko po yan mga kapatid natin, okay, na mismong pumasok na sa bangko ko guys, ng
November 6. So kasi mga kapatid, iba yung bangko ng Facebook Gaming. Alam naman natin yan, at galing ibang bansa yan. Hindi naman yan door to door, parang ganun guys, na matatanggap mo agad. May mga process yan kasi may 1 day clearing yan mga kapatid. 1 day clearing sa bangko kasi nga international bank. So November 6 ko siya nakuha. And then as you can see mga kapatid, may another payout na naman ako dito. Ito na nga guys yung aking ad break. Ito na mga kapatid natin ay pumasok na nga dito yung ating ad break November 20 and then nakalagay na nga dito paid. So ngayon, titingnan natin sa kalendaryo mga kapatid, ang November 20 is Friday. So mga kapatid, ipaprocess yan 21 Sabado, 22 Linggo. Tanggalin mo na sa bilang yan. Hindi kasama yan guys kasi Sabado-Linggo yan. Yung bangko natin dito sarado ng Sabado-Linggo. So mga kapatid, 23 po ngayon, nag-check ako kanina, wala pa rin po. Possible yan guys, 25 yan papasok sa aking bank or 26. So dyan lang yan sa mga araw na yan guys. So yun lang naman mga kapatid natin yung regarding dito sa Facebook payout. So napakadali lang intindihin. I hope mga kapatid naintindihan yung lahat ng aking sinabi at naging malinaw na po ang payout, ang inyong pag-track ng stars, chargeback mga kapatid at kung ano-ano pa. So yun lang naman mga kapatid natin, sobrang thank you po ulit sa lahat ng tumapos, sana naintindihan na nyo. At again mga kapatid, hindi ako magsasawang sagutin lang kaya nating sagutin sa comment section. At sa lahat ng mga nagme-message sa akin, wag po sana kayong magtampo. Ito na nga mga kapatid, looking for moderator na po ako sa aking page para ma-replyan lahat ng question nyo at hindi na po kayo nagagalit. Pasensya na po again mga kapatid, madami po talaga kayong nagme-message sa akin. Even my Instagram, my main Facebook, may stream coach, may Facebook page na Boss Lucio Gaming, punong-puno po ng message regarding sa stream issue. So mga kapatid, dito sa comment section, isa pa po itong kumakain sa akin ng oras. Nire-replyan ko po lahat. Even the old videos na comment mga kapatid, nire-replyan ko po lahat para mapusuan ang inyong mga comment. So pasensya na po mga kapatid, ako po humingi ng pasensya. Sana po ay naiintindihan nyo rin ang part ko mga kapatid kasi mag-isa lang po talaga ako. And thank you rin po sa lahat ng mga bumoto sa akin dito sa PVP Esports mga kapatid natin. Ito nga ay galing sa Globe Telecom. Sana nga mga kapatid natin manalo tayo dito bilang isang breakout creator of the year. Sana mga kapatid, kung if ever man manalo tayo o ibigay sa atin ng Panginoon itong award na to, maraming salamat po sa inyo. This is my first award if ever dito sa streaming industry. So yun lang naman mga kapatid natin. Again, mag-comment kayo sa baba at huwag niyo pong kalimutan mag-like. At syempre mga kapatid, i-share itong mga ginagawa natin video. And syempre mga kapatid, kung ikaw ay bago dito sa ating channel at gusto mo pang lumawak ang iyong kaalaman about streaming and technology, nasa tamang channel ka kapatid. So don't forget to hit the subscribe button at yung maliit na bell, sipa-sipain at suntok-suntokin mo na yan mga kapatid para maging updated ka sa lahat ng ating video. And syempre mga kapatid, lagi ako naka-live sa ating Facebook page, Boss Lucio Gaming. Again mga kapatid, I'm Luis D. Orteves aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!